Good morning mga kainsan. Kamusta kayo? At magkakape muna tayo bago tayo pumunta sa bahay ng lola. May pagdidigusan ta? May nakarkaro pa ko tababa nga kabiti rang tay. Pagdidigusan day di kadi ore jay. Okay. Pag nantay ay jay. Nakamay lola. Ikuha tayo ng baboy mga kainsan. Pili tayo. Yung pipili natin. Na? Ay, tukmakon? Awon pang allowance ko na. Wait ko na lang. Yung pa pala hindi dyan, allowance pala gani. Ngayon kampay ka rin lola? Kampay? Ayun mga insan, kamusta kayo? Nandito muli tayo sa sa munting piggery namin at magbubunot tayo ng ganito, panaw dito sa amin. Ito yung nabunot ko kahapon, mga insan.
At marami pa. So, bale dito yung napupugad yung mga itik ko mga insan dito. Kahapon, may nakita akong mga itlog. Baka ngayon, may makikita na ulit na naman tayo. Ayun mga insan. Isa. May isa, may isa mga insan. Maliit siya, baka itlog ng manok. Daman may sa itlog. So yun mga insan, maghanap muna tayo. Baka maapakan natin kung sakali meron pa. Uy, meron pa dito mga insan. Oh. Dalawa na. Dalawa. Uy, dito pa mga insan. Oh, tatlo na. Tatlo. Dito kasi pumupunta yung mga itik ko mga insan. Uy, dito sila mga insan. Oh, iniiwan lang nila yung mga itlog nila. Oh, tatlo. Hmm, lima na. So ayun mga insan. Lima yung nakita nating itlog. Yun. May lima tayong na ay anim pala mga insan. Anim. Ayun mga insan, nadagdagan yung itlog na napulot. So, kailangan natin to 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 lahat mga insan. Ano? 18. Iba't ibang size. May malaki at maliliit. So, yun mga insan. Oh,